Ito ay isang pagsubok ng sistema ng babala ng pambansang Pilipino. Walang tunay na walang kagipitan. Kung may pang-emergency, pagkatapos ay gagawin natin ang mga sumusunod na mga tagubilin. Ito ay isang pagsubok. Ito ay isang pagsubok lamang. Ang sistema ng babala ng Pilipino ay naisaaktibo na ngayon. Ipagpapatuloy namin ngayon ang aming regular na programming. This is a test of the National Filipino Warning System. There are actually no emergency. If there's an emergency, then we will carry out the following instructions. This is a test. This is only a test. The Filipino warning system has now activated. We will now resume our regular programming.